Hello guys! Welcome back again to my channel. Ayan guys, magbumukbang po tayo ng tilapia. Kita nyo po, ang lalaki ng tilapia. Ito ay bili ng amo namin. Frozen siya na tilapia. At nakakarton. So marami. Ayan, may lemon, may sausawan, kamatis. At saka, ang paborito kong damo ng damo na masarap yan. Tinatawag nilang Ger Ger. O kaya sa Bisaya, Ger Ger. Ayan. Ang aking isang pinggang rice. So, kain na na. Ayan, start na tayo. Kain na tayo guys. Ayan. Masarap itong dahon na to. Ihalo sa tilapia. Ayan. Dito, pag kumain ng isda, walang tipid. Kasi sila magpakain dito. Ang isang manok, sa isang katulong, kalahating manok pakain sa'yo. So, sa atin to, hiwain pa natin to na 4 na beses eh. Kasi tipirin natin yung isda eh. Dito hindi. Sa isang katulong ay, kung kaya mo paubusin sa isda kaya. Isa. Ros, ang sarap ng tilapia, oh. Sabihin mo kay Inay Merna, iprito kanya. Para pag, dalang kanya ng Ang lalaki ng mga tilapia, eh. Kita mo, Eros? Ayan, oh. Laki. So, paglabas ni Inay Merna, sabihin mo, iprito kanya ng itlog. Ay, ng tilapia para, sarap yung sausawan kasi lemon with bawang.
Ger Ger. In English is, anong tawag? Watercress. Watercress. Rockets. Para man tong ano, di man makaya to ubusin. Ang laki naman. Naubos ko na yung kapila. Tapos, parang ano. Try natin itong ubusin kasi mukbang nga eh. Diba? Masarap pa yun. Kasi, umalo itong pagkaprito ni Merna. May kamatis. Yan. Sa kabila na naman tayo. Ang laki ng tinik. Kakain ako ng tilapia. Pero isda nila dito hindi. Ewan ko lang. Malansa. May arang. Isda nila.
Wala ang taba ng tiyan.